Ay, live adi. Karang kuwat. Ba't ka? Gigit lang si Bawang. So yan, nagpa-ipipan mo ulit. Naghahanting. Kasama na ang Ano, be? Ano? Saan? Ano? Pero sa amin. One viewers, hello po. Pero sa amin. Kau na kamo. Ako pa sa tuwid na hindi talaga mababayaran. Kaya ba? Kaya ba na lang pagsasaka. Oo, yung win-win. Takpan mo talaga pag zero. Yung sa Zero mo talaga po. hello. Araw-araw pang-araw maayong maligo sa barangay ko. Ganun tayo ang araw baksa. Ito ang malinaw na sa bayan ng Quezon. Puro mo na ito mga nagkiyan. Maripag na tulog nagkaan. Mas may was ka na ito. Administration. Taong 1987, Santo na talagang tao. Reviewer sa loob po. irigasyon sa 5,000 Oh, ito ko na kamuluwas. Nagpicture ako dapat. Dako sa tulungas. habal-habal mula sa bayan. While we were crossing a bridge, the Di. wind caught my eye. Adi ka naman kamuluwas. Napunta ko. So I was curious to see if we can check it out. Paborito itong Dod. sadyanan ng mga vlog katulad ni Joey. Ang hilig sa sinanda, ang falls o talon, lalo na kung sampunan. I was just luckily enough, I was absolutely. It was actually that dam. It's still special. It was just a wonderful experience. Libre ang pagpasok dito. Pakain po idol. Napadaan lang po. Sarap. Hello po Kuya Felix. Torres Junior. Dahil nandito pa rin po ang pandemya, nakapag-enjoy po tayo, just follow the protocol. Mag-ingat ka lang po dahil dinesign po ang dam para sa irrigation. Hindi pa po pumapasok yung multi-purpose function na for tourism. Pumunta kayo sa spillway, tapos kapag natin po malinaw na huwag lang. Balikain muna po kayo bago magkantaan kasi nakarating ko lang galing na trabaho. Na napupuan ito ng tubig. Tinapay na po ang lupa. Patuloy ko ba? Nakakapil rin na kasi. Sinabot na lang po ko. Ang mga salay o padulasan. Kain po tayo. Pagkatapos po magkain at magkantahan. Daw sasalo sa'yo. Awat muna sa mga hugot ha, ang ating mga ito. Ipahingan na lang natin. Kamu no? Bago. Lamit ang mga dyan. Kaya kami. Ito na, nilay na naman. Ano mo? Nilay na naman. Saan niyo po ang video ito? Nilay na naman. Sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates. Meron mo na, hindi po yung mga umabot na karagdagan sa mga
man lang dito na Ha? Di man kita kaiba. Di man kita kaiba. Kain. Kasi ilo, dadipili naman. Ha? Yan. Kain po tayo, kain. Sabi sa pili, ma? Kadla? Kain tayo. Ate Maris, tino po. Ate Ami kayo dito niyo. Ate Maris, kain muna namin tapos magkakantahan. Tapos magluluto ng ano, snack. Dito na kami kumain sa kalin na mama kasi trabaho ko dun sa ano. Tapos may mga binili pa ako dun sa bato. Yung sa elite na. Kuya Jagger and Kuya Obit, comment po kayo kung nandyan po kayo. Kasi may sasabihin po ako. Sige mo pagkabot, dapat na naman sa diya. Di na mo na. Ayaw mo pala. Baka magpuan ko lang. Ayaw, timituro. Musupag pala sa timituro. Tindan mo muna ka buat lamig. Bukas na nga nung pa. Bawas? No, mira ka man ano. Ako, at kami ospital. Kasi pun sa buwan tayo, no? Ako bagasin. Dadi ka mo pagkabot. Salamat po na kayo. Kay Kuya Obit sa kay ano, Kuya Jagger. Kuya Obet, Kuya Jagger. Salamat po kay Obit, Kuya Jagger. Yan man. Nanonood pa kan. Ilawan ninyo masyado. Tawad kantahan. Ma, okay na.
Sige po, salamat, tapos na po ako. Sabi ni Ate Marie. Kuya Obit, nandyan na po ba kayo? And Kuya Jagger. At sa mga silent viewers po, kain po tayo. At sa lahat na nakatune in dyan, kain. Kuya Rocky, Bulina, hello po. Magandang gabi po sa buong pamilya. Paring dito na po. Dito pa ako nag-live kasi dapat dun sa bahay. Ngayon wala na naman signal dun sa bahay. Tapos di nakapunta yung pinunta ko kaninang umaga na magpapakabit ako ng sarili kong wifi. Hindi na dun sa ulog-ulog. Hindi nakapunta. Kaya dito ulit ako magla-live sa bahay. Nandito mga kapatid ko. At magkakantahan. At yun. Ako. When you walk on the ice, this goes down to the ice. You just feel like you're stepping on the Ma, wala ko. Hindi ka siya sa Oh. Salamat sa binigay na panulam. Busog na. Pinawan mo ko pagkaon. ang da iba. Oh, nabasa ilipin. Sinalan. Oh. Inubunso. Lubot ka sa buwa. Lubot ka pitsil. Eh dito po ka na po. Tapos ka. Kapasil ka. Pasil ka na burat. Daban, tama mo na. There's no reason kung bakit hindi nila magugustuhan na mahalin yan. Nanindan ko mo pala. Nauna ko na di ba? Kaya masasabi nila, kaya pala ayaw mo na. Halo-halo. Oo na yan. It's a big thing now. Hello Kuya Makbal. Parang wala naman bagyo di gumagalaw ang halaman sa likod. Tahimik nga po yung pero di ko alam kung anong signal na kami. Number 1? Signal number 1 pala. Pero sana nga di matuloy yung bagyo. Oo, kahit ayaw ko ng bagyo na yan. Hindi magdadabas po rin nakitito ka lang pa. Salamat. Ito ang nagagawin. Pinumupo mo po ba? Ito horok. Wala, naglagsali. Tumurok na pa. Nine viewers, hello.
Gandang gabi po Kuya Rocky, sabi ni Ate Maris. Kuya Obit, nandyan po ba kayo? Naka-tune in po ba kayo? Kuya Romel, Norma Hidilo po, magandang gabi, paring Jason TV. Opo. Magandang gabi din po. Ako nagbabaral ng mga architecture ng mga building nila. Maganda. Tapos, ang dami mga pala-pala. And Kuya Jagger, kung nandyan po ba kayo, ano, comment po kayo sa kanya may sasabihin din pa ako. Salamat po sa 13 viewers na nag-tune in. An kumain muna bago mag kantahan. Tapos Kibante bag pa ng tan. Tapos yun po, kasi gusto kong pakita kay Kuya Jagger at Kuya Obit. Kasi si Kuya Obit kagabi nagpalipad ng $40, tapos sabi niya pang snack daw sa mga kapatid ko. Tapos si Kuya Jagger naman ay nag-send sa pagdikas ni Mrs. Pang yun nga, pang salabat. Tapos ito yung binili ko na limang pizza, tapos 2 buong manok. Ito, inulam na namin. Tapos bumili pa rin ako ng supas at saka french fries. Pero yung french fries kami na magluluto. Oo. Tapos mamaya, habang nagkakantahan, yung sopas lulutuin. Saka yung mga pansahog dun sa sopas. Kaya tapos papakita ko, may natira po kasi kaya papaalam ko sa kanila na may natira pa. Kung ano gagawin dun sa nila. Siguro, hindi makakuluan ang lahi ng ano. Hindi tatapla. Dito ko nag-live sa bahay para kasama ko rin sila. Tapos magkakantahan pa. Magandang gabi paring Jason. Magandang gabi po rin po sa lahat at sa 15 viewers. Magandang gabi po sa lahat sa inyo. Mga minus 10 po. Minus 10. Napaka-gentle lang naman. Kasi iba sa bayo yung sugar them. Pero yung mga Icelandic version, hindi Iskira yung si Lunova. ang haba ng bangs niya. Kailangan mo po yung Kaya huwag din yung ang nangyari, basta hindi nila binubisipan. Pero ginagawa sa protection nila. Kinunaan sa mga ayam. Kasi ayam mga sabikit naman. Kung nabit naman gano'n mo ko. Balik pa kasi. Yun. Kuya Benji. Hello po Kuya Benji. Natatawa si Kuya Benji. Alright. Kasi 18 na ngayon, hanggang 20 na lang yung unlimited live. Pag 21, balik na naman tayo sa isa-isang oras lang na live. Ha? Ano di? Pero sa ulo? Ne, isaksakan na ta.
Ano sa binakal? Dapat ano sa ko? Sabaw-sabaw. Amo? Tapos alaman niya, laktang. Ano ba ka lang po? Ano kaya super direct At ang check natin, 820. Yung lang nagtitinda sa kawakakan mo. Iyaw-iyaw. Malo. Dawang man. Malo ko lang bibili siya. Kung mabigbakan lang ako sa balot. Yan lang ang bulot ka mata. Magtinda na ako sa balot. Ada pa mang kagabi. Ha? Ada pa mang kagabi. Oo. Kantalang bitsa 20 gabi. Pero pag tawagan kami pa, pa PGH, kamo na magdiretso ka balot. Tara sabi sa PGH, kung bukong October, November. Kung dire, January. Okay so, matapat na pista, okay lang. Tapos kamo na magpa-balot. Bantay naman ako sa tindahan. $15 viewers, hello po. Shoutout po sa lahat. Hello po. Ay sa lahat, sabi ni Binji. Hello po. Bigla nga po mag-laptop. Friends, hello. Good evening. Friends. Salamat po, my friend. Ate Mayang. Grabe yung tawa na naman ni Ate Mayang ganina sa live. Naihi. Nakita, Ate Mayang, nakita ni Ami yung yung kasiyahan mo kanina sa live kanina. Me, ano ka sa kanila ka? Ate Mayang. Good evening. Malabang aking eyes. Hello po. Kuya Benji. Kaya Ate Mayang. Ate Mayang. Maihi ka. Nakita ko yung kanina. So, sobrang saya. At thank you sa kanila. Maraming salamat sa kanila. Grabe ang effort nila. Grabe yung suporta nila sa amin kung nagla-live. Thank you so much po. Di man ako makapunta dyan. Thank you, thank you. Kuya Chris Pulo Solido. Kay Ate Maya, kay Ate Hello po. Bidang, kay Nanay Reyna. Hello. Hello. Shoutout po sa 15 viewers at sa Ate Bidang kanina. Parang inisip ko baka atakin ng hika eh. at sa mga silent viewers natin. Grabe ang action. At sa 12 na nag-thumbs up. Maraming salamat po sa inyo lahat. Grabe, basta ako pag-uwi. Dapat si Kagatso, iniintay ako.
Ako, una ka na kasi matatanggalan ako. Kasi nga may mga pinili pa ako. At tinalo lang po sa ano sa vlog. Ano yun? Hili! Graduation Ate Ami, pa-shout out po kay Daddy Julius. Mi! Si Ate Maris, shout out daw natin si Daddy Julius. Ate Maris, ay wala si Kuya Julius, shout out po! Tol, shout out, sabi ni Ate Maris. Di ba kagabi pa wala si ano? Kuya Julius. Di nandyan lang yan si Tol Julius. Di ba kami? Busy lang yan sa ano. Kaya may sakit si Kuya Julius. Sana Busy lang yan sila sa work, pero naka-tune in lang yan. Silent viewers. Parang ikaw. Pag nagla-live ako, silent viewers. Hindi tayo sanay na wala Kasi- si Kuya Julius eh. Pag busy sila sa work, nanonood yan sila. Hindi tayo Na sanay na silent wala viewers si lang yan. Kuya Reggie. Kaya kailangan natin shout out yung mga silent viewers natin. Pero mga sumusuporta yan. Hello po sa lahat. Hello, hello. Maya-maya, magkakantahan na pag medyo gumupa na yung ano, kinain. Ate Maris, hello and good eve, sabi ni Ate Mayang Maria Dolores Trigaspe. 19 viewers. At mamaya-maya, simulan na natin yung kantahan. Ingay nung aso, pasensya na po kayo, maingay nung aso. Hi Ate Maris, sabi ni Kuya Benji. Kuya Julius, musta po? Kuya, sabi ni Maria Dolores Trigaspe. Ay, umado ko pa rin. Opening pa rin. Wala ka na ako ito. Amo, Hindi diwata ko lang. maganda pala yung vlog bukas. Opening pala ng ano, opening ng basketball dun sa amin. Bukas. At may inimbitahan sila na yung judge ata sa ano. Kasi may mga muse eh. Ay, iwanan ko pa naman yung GoPro ko na isa. Iwanan ko yung GoPro na isa. Bakit? I-vlog mo yung sino yung bisita doon, yung guest nila doon. Tapos yung magkakabit nga ng wifi, baka bukas. Kuya Lenny. Para ikaw na yung Hello ano. po. Ay, Kuya Lini. Oh, ito Ay, pala. ayan Oh, si sabi Kuya ko na Julius. nandiyan si Tol Julius eh. Shoutout po, magkasama na. Kasi hindi tayo sanay na wala si Kuya Julius eh. Kuya Roel Molina, magandang gabi. Hello, Kuya Lini. Hello po. Morning daw sa kanila, Kuya Len. Hello, Ate Mayang. Dito, Sabi anong ni oras Tol na ba Julius. dito ngayon? Pero well, hello po. Daddy, sabi ni Ate Maris. 8:28 po ng gabi po dito, Kuya Len. Oh. Oy, nagtag po si Ate Maris. Saka si Kuya Len. Nakakain lang, Tol. Kakain lang. Tapos magkakantahan. At lubos-lubosin ko yung unlimited na live na pinigay ni Idol. Kasi sa 21, balik tayo sa isang oras. Friend request ako ng kanta, Dance with My Father. Opo! Ngayon, kasi nandito may mga talagang nagkakanta dito na ako, kasama nila Nini. Mag-request po kayo kasi kakanta po sila. Oh. Ako pag kaya ng boses ko, kakanta ako kasi gas-gas yung yung lalamunan ko. Kanina nga kumanta ako doon sa talagang, ewan ko, nagsimula lang to nung nakaburol yung pamangkin ko na magdamag, tapos nagtagay-tagay kami. Tapos, ako lang mag-isa yung kumakanta magdamag eh. Kami yung dalawa ng tito ko doon. Tapos kinamagaan, napaus ako. Simula nun, kasi nasabayan pa ng ubi. Sabayan pala kayo ni Frankie. Ay, nakalive din po ba si si Pangulo? Ay, daming nakalive eh. May nag-live po.
Okay lang po yun kasi unlimited naman po yung ano. Unlimited naman yung live ngayon. Ate Lynn, good evening pala sa inyo. Good evening po. Maraming salamat po at kay Kuya Lini. Kuya Benji, hello. Palipad na. At yun nila po kayo dyan. Maraming salamat. Buong pamilya nyo. Maganda boss. Opo, tol. Ikaw na Kuya Benji. Ate Yuli, hello po. Maris B, hello, sabi ni Ate Yuli. Shoutout po kay Ate Maria J. Ate Maria J, shoutout po. Sa kanila kasi pag-picture, may photo bomb. Ate Yuli, sabi ni Ate Maris. Shoutout po. Ate Yoli and Mrs. Ate Maria J, shoutout. Imbes na nakapalikot. Reflection, nakangiti at tila nakapitik pa. Dito, mag-magalat, shoutout. Ate Maria J, hello po. Ito po yung ano, lakad po namin. Pasensya na po. Sino si Bibi? Oh, Bibi. Bibi! Yan po at maya-maya pa ano lang. Paskantahan. Wala pong ating ice. My friend, request ko na kanta kay Ate Maris at Kuya Julius. Turn between two lovers. Sige na request si Ate Mayang. Ang kanta. Natawa tuloy si Ate Maris sa request ni Ate Mayang. Ano daw? Ano request niya daw? Ano? Turn between two lovers. Para daw kay Ate Maris. Mamaya. Ulitin mo, friends, pag nagkantahan na. Mabasa-basa ba? Ate Liza. Wait lang po, malabang aking is Paterna. Shout out family Siciliano dyan sa Lourdes Yang Nabua. Ay, Uy! Lourdes Yang. Lourdes Yang Nabua. Anong pamilya? Family? Family Siciliano. Siciliano. Shoutout po sa family Siciliano. Lourdes Yang Nabua. Sabi ni Ate Liza. Liza Liza Baterna. Hello po. Ate Liza Baterna. At taga Bicol po ba ano? Oo. Si Elias. Kuya Elias, hello po. Evening. Oh, hello. Natatawa na Ate si Mayang, sabi ni Sandro. Kuya Ronald. Kuya Ronald Dumawan, hello po. Mga shoutout. Anak, hello ka sa kanila na. Continue na ba ito? Hello. May ano ka pa ba? Cherry pear? May cherry pear pa to? Meron pa doon yung vitamins. Parang di mo na iniinom. Ha? Bakit? Bakit inumin mo yun? Kasi binili ko yun sa'yo eh. 15 viewers, hello. 8:33. Ipunin lang po natin yung request. Oh. Para pag Maya mag-ano na. Shout out. doon Elias ng Baguio City. Shout out po, sabi Ate Mayang, doon din sa Baguio City. Sitap ka tayo ng ano? Ano ni? Magpapagod ka muna? Yung mga singer natin, mga busog pa. At mamaya, magluluto pa kami ng sopas. Wala ba diyang Sorry. Si Kuya Julius. Ano? Taho! Mabuti na lang Kuya Julius ka. Tapos na kami kumain. Yung taho, tol. Ayan mo talaga pag pag markila ako na Kuya Julius. markila talaga ako ng albay. Si Nene. Ibablog ko talaga yun. Para maniwala kayo dun sa taho na Ay, si Kuya Romel, request ko akin ka na lang. Baka iiyak na naman to si Kuya Romel sa comment section. No? Yung mga Moira niyang request. Baka maiiyak na naman siya. Magulot to. Ayun na, sa mag-speaker Di. Ay, makukuha yan. Regar. Si Balsan.
Yun eh. Request niya daw, akin ka na lang, nene, oh. Iyak na naman yun si Romel. Ka na lang. Sa comment section. Ay, yung TV ka gamitin. Hindi. Cellphone niya Ay, lang. cellphone pa rin. Para madaling mag-type. Ay! Ay, di na parang kaya makakunoy ito. Walang Bluetooth yan? Ay, nakaka-bluetoothan? Ah, mo wala. TV tapos yung Yan, speaker. yun yung nakulaan. Oo. Ay, Hindi man ito magpatupian. Yung cellphone Hi na po sa lang. lahat, sabi ni hirang Kuya Elias. nanonood. Yung cellphone At na lang. kukunin po yung speaker na Kautal mamaya. official. Magandang gabi. Kautal official ano po. Magano ka? Ang kinagkaputi na. Para makasimula kagad tayo ng kantahan. Matulad na naman, inabutan tayo ng madaling araw. 1:40 na ata tayo nag-awal kagabi. At may mga tunog na tayo kumakanta pa rin. Tapos mga ano, Aw. yung Say mga hi viewers muna daw. natin napuyat din. Si Kuya Jaime nga, napuyat din si Kuya Jaime. Nene, dito ka nga para hindi sila malito. Magtabi kayo Aw, dito. aw. Ito po si Nene. Ito po si Nene. Ito si Aw Aw. Aw. Ito si Ito Aw po si Aw. Badit. Ibadit ito. Ito si Aw Aw. Ito si Nene. Para hindi sila nalilito. Shout out 22 viewers. Si Kuya Rene present ba? Wala pa Baka naman. nandun kay ano? Kahapon, absent si Kuya Rene. Ay baka Kuya nandun. Ronald, Ay, baka silent kumawa view. nilong idol mga request ako. Pagsubok. Opo. Kuya Yung Benji. ano po, mamaya po yung mga request nyo, ulitin nyo na lang po mamaya para di natin makalimutan. Kuya Benji. Pag nagsimula na po ng Kuya Julius, gabi na, wala nang taho. Wala yung taho. yung taho na flavor na pandan. Nene, Aw Aw, girl tapang. Wala si girl Ay, si tapang. Girl nandyan. Tapang. Ah, nandyan. Girl tapang. Nandito si Girl tapang dito ka para di sila malito. Nene, sa Mas derong magalang ka. kami dito mag-live. Doon sa Nalilito kabahay kasi sila eh. mga busy sila. Dinawag ka kasi kaninang Aw Aw eh. Ito si, ako si Ito Nene. Nene. Ito si Aw Aw. Aw. Si Girl Ito si Girl Tapang. Pag mo, parang pag Girl Tapang. para kilala ka na nila. Oh, ayan na. Handa na kami sa puyatan. Ay, kumusta pala yung ano, audition nyo kanina? Hindi na kami nag-audition. Bakit? May siservisan pala kasi silang Mr. and Mrs. So gusto nila. Sakto. Handa na kami sa puyatan, sabi ni Kuya Benji Fernando. Hindi na kayo naka-audition? Ala, si Ate Maris, iyak daw. Jason, Ha? yung taho mo. Naalala na naman nila. O paano yun? Wala na. Wala na. Hindi na kami nag-audition. Ah, Hindi pwede pa mag-audition, kaya lang. Haha, Kuya Benji. Kuya Benji, di pa ako handa. At yun, dapat, ay nag-ano pala si ano, dati nag-request sila na kung pwede raw sila pumunta dun sa baras para magkantahan. Kaso lagi po talaga silang busy pag may kantahan. Tapos ito kasi yung kinakabisihan din nila dito. Ayan po. May, ito. Sige, pwede Oh, ba pakita ko sa inyo, gumagawa sila ng bilao. Ito nga oh, yan oh. Ayan po yung product. Yan po yung business nila mama sa kanila Ito papa. na siya pag nagawa. Gumagawa sila ng bilao. Yan. Kasi ito na pag nagawa. Oh. Alam pa rin ng trabaho. Minsan po dinadala to ng Maynila tapos ini-export. Ito yung mga nilalagyan ng mga pansit bilao sa Maynila. Tapos sila papa gumagawa. Tapos yung mga kapatid ko, sila naggagawa nito. Yan muna yung ano, unang gawa. Tapos ito na, tapos tatalian pa yan nito ng ratan. Plastic ratan. Kaya lagi pong busy sila. Hindi po pwede. Oh, kaya yun nga sinasabi ko lagi na ano, laging busy rin yung mga kapatid ko kasi may mga ginagawa rin dito sa bahay. Minsan may comment si Ate Liza. Ay, si ano mo na, si Ate Mayang. My friend, King and Queen of Hearts. Dami kong request para kay Kuya Julius. Opo. Sige po, noted po Dito Ate na. Mayang. Ha? Dito kami nakatira sa Pasig lahat. Vlog nyo parang Jason pinapanood ko. Oh, salamat po, Thank you, salamat. Ate Liza. Salamat. Sa Pasig, may Silent viewers na ito sila eh. Kasi ngayon lang nakita ko sa ano po. Salamat po. May kamag-anak po ako dyan, Ate Liza, sa ano, Santa Lucia. Saan po ka sa Pasig? Ate Liza. Ate Mayang talaga, sabi ni Ate Maris. Si Kuya Benji daw ready na sa puyatan. Ate Mayang, request ko sana 12 puso ko. Ano yun? Ang puso ko. Tapos ito yung tatali. Ito. Walang ganun, daddy, sabi ni Mami Marie. May ano na? Kuya Benji. Bukas Kuya Julius, kakanta po ako ulit. Ate Mayang, baka sa sobrang kanta mo na naman. Matulad kanina, sobrang
Sobrang kanta ni Ate Mayang kanina, napahiga na. At naihi na si Ate Mayang kaninang hapon. No? Ito, bilo-bilo na rin sa sayaw. Kakanta sa sayaw. Ito yung ano, ito yung bilao pag nakatali na. Finished product. Yan na. Magkano nga to? Bili sa inyo pa? Pag ganito kalaki? 12 pesos. Anong size ka din? Di 12. Tapos may malaki pa nito. Bukas Kuya Julius kakanta daw si Ate Maya. Naglalabas ito. Andun sa isa kong account naglalabas si Jason. Yung ano, yung ano natin, paglaba. Salamat po sa suporta nyo. Yun, maraming salamat. Ate Mayang, Yun nga, yun sabi ko na, halimbawa kung ano, hindi kayo busy, pwede nyo pong i-play. Yung simula nung pag-challenge, Yung October po. pwede nyo i-play po yun para madagdagan yung views natin. Ate Mayang, maghunos dili ka sa amin at Maris. Kuya Jaime, hello po. Piero Ruel Molina, si Frankie sumasayaw sa barak. Si Ngayon? TV kumakanta din sa live niya. Ay, kanya pala. Sabay-sabay. Okay lang. Kasi, ano naman ngayon? Unlimited. Sa may poso daw sa Pilipinas. Bigyan mo lang shoutout po sa lahat pa rin Jason TV. Shoutout po kay Jaime. Hello po. Nasa work na po pa kayo kay Jaime. Kuya Ubit, tumingin po kayo Kuya Ubit and Kuya Jogger kasi may sasabihin po ako. Kasi di ba kagabi po nagpalipad si Kuya Ubit ng pang snack ng mga kapatid kumakanta. Kaso wala na nga kami mabilad. Ayun, ngayon ko binili. Tapos yung palipad na yun ni Kuya Obit, kumbaga next month ko pa yun makukuha kasi kasama yun sa sahod. Tapos inabunuhan ko na lang. Dito kami sa Pinagbuhatan, Pasig, sabi ni Ate Liza. Pinagbuhatan. Yung salamat po sa suporta nyo. Pagabi ko din pala pa Santa sila. Lucia kami, Ate Liza. Dito na lang kami magaling mga singer. Walang 12 na po. Kaya to na lang. Ah, Yung request mo niya. Request ka po, Kuya dito na lang Benji. magaling mga singer. Ano yung Ay, kaya? kukunin na yung speaker. Nandun ka sa tinda nila nila mama. Ano ka Yung speaker. Magkaputi na lang ito. Kunin ng kapatid. Mas masaya live dito. Maraming share. Takot na. Ha? Balik po, man gadi. Apig pala po kung pasarapsan. Kung sakali. Yung sakali, Ate Mayang ang dami kasing gustong mahalin. Kung sakali. Kung sakali, sino po yung kumanta nun, Kuya Benji? Ang baga kapote, oh. Pwede ba kayo spot? Oh, spot. Doon na mamang noon nung nagbabalik. Asan kita bro? Ngayon kita mo? Ate Mayang, ang dami kasing gustong mahalin. Ha? Nakulit yung nabinasa ko. Baka ka mo naman. Mamaya mag-iinit pa nga ako eh. Kuya, Ate Margino po. Wag yun, maalala ko na naman ang ex ko. Kahit naman siguro Ate Maris sa kanta, naaalala mo na talaga yung ex mo. Ate Margie, sabi, Pabs, Dadivas, kung sakali. Pero well, Kuya Benji, sa Jeddah ka ba? Sabi ni Kuya Ruel. Ate Margie, hello, sabi ni Ate Maris. Wait lang po, kinukuha lang po yung sticker.
Nag-ipon na po ako ng request. Ate Maris, salawahan pala si Kuya Julius. Bak. Ito na ba na to? Yes, sa Jeddah daw po, Kuya Ruel. Kuya Benji. Shout out sa buong pamilya mo, sabi ni RG. Ate Mayang. Ano ka, Ate Mayang? Natatawa na si Kuya Julius. Oo nga, Ate Mayang, gusto madaming puso. Madaming puso ni Kuya Julius para sa isang tao. Ala, andyan si Kuya Julius. Ano niya, Ate Margie. Madaming puso po, Ate Maris, para sa isang tao. Yan, si Kuya Julius. Ano? Salawahan, sabi ni Ate Mayang, salawahan daw si Kuya Julius. Ayan. Ate Margie, di ba magkasama nga? Grabe nga dito. Nasa bus pinapanood, nagpunta kayo Maynila, nakabalik na kayo dyan. Opo. Opo, nung ano lang, Nagpa-check up po ako sa kanya. Natulog. PGH. isang gabi lang po kami dito. Lagyan ng Ayos jacket. na. Lagyan Ayos natin na. ng jacket si Ate Lisa. Butter na. Para di sa lamigin. Ah, may jacket ka na po Ate Lisa. Tatawa ka sa akin, Ate Maris. Ate Margie, kanina pa yan si Daddy Julius daw, sabi ni Ate Maris. Joke lang po, Kuya Julius. Kiss po tayo. May jacket ka na po Ate Lisa. Hindi naman daw, Ate Maya. Hindi daw man daw sa lawan si Kuya Julius. Wala si Alamid dyan. Wala pa po. Wala pa po si Alamid, Kuya Ruel. May lapit. Sarawat International ako, Kuya Ruel. Si Jeb. Si Ma'am. Ate Mayang andito sa tabi ko, tawang-tawa. Good vibes lang, Ate Mayang, para masaya. Joke lang. Kuya Julius. Kuya Obit, Kuya Jogger, nandyan po ba kayo? Comment po kayo. 24 viewers. Tabuk ako sa Jeddah daw. Ay, sa Tabuk. Ah, tatabok pala si Kuya Noel Molina. Nasa Saudi din si Kuya Roy. Ito si Ate Maris. Love you, Kuya. Parang masarap ang tulog niya ni Ate Mayang kasi sobrang pagod niya kanina sa live. Umihiga pa yan, ano, abay. Nahiga nga siya, akala ko nga na ano eh. Natumba? Hindi. Akala ko na ano siya, nahimatay. Si Ate Mayang kasi. Ay, si Ate Bidang. Ate Bidang din. Ang sarap ng mga tulog dyan mamaya. Mas sakit ang kapal. May kumakanta tapos. Kung sakali, maaalala niya ang ex niya. Nakita mo yung candy na ano? Yung para sa paos? Naiwan doon? Nakalimutan ko nila, Ate baby. Maris, oh. Bibili ko dun sa drugstore. Wala. Kuya Benji, maaalala ko na naman yung visit na ex niya daw. Ate Mayang, tinutotoo na ni Mami. Ano? Yan, pintaon muna po kayo dyan. At kinuha lang yung speaker. Nasa tindahan kasi. Nakalive si Kuya Pantas at si Ate Bidang lang kasama. Oh, kasama nila. Si Ate Bidang lang sa sa barak, saka si Pepper Star. Ronald Mawan, good evening po. Anong oras ang kantahan? Maya-maya lang po, kinukuha lang po yung speaker po. Loko-loko ka, Daddy, gusto mo na naman totohanin. At one asawa Isasipin tayo. ko na sa live ni Kuya Franstar.
Sabi ni Ate Margie. Salamat Ate Margie. Letter mo rin. Ayan na yung speaker. Paminsan-minsan na lang, Richard Reynoso. Kasama daw sila Kuya Karot, Kuya Sani at Tilo ni Franstar. Ay, Neo, hindi ito simpleng pagtulong. Hindi ka pa narinig? Gusto ko kasi may salbabuhay ni tatay kasi naalala ko yung tatay ko. Kaya Benji, daming request ha. Sige po, okay lang po yun. Ate Maris, request ka po. Ang kanyang kasing tatay manulito. Yung ano Yung pa, ginagamit namin na ano, pag nagkakantahan. may saksakan dyan. Diyan daw sa loob. Sabi niya kasi mahabog. Diyan daw mag-aan. Lipat na lang. Doon? Kusing na lang. Gusto ka na? Ate B, sada naman nagtitibig. Sa TV daw. Pati ko ito kasi. My friend, magpuyat ako tapusin ko live mo. Mahaba-haba po to, Ate Mayang. Sige, Ate Margie, request ka po. Okay lang ba mag-request ulit ako kahit di na birthday? Okay lang po, Ate Margie, kahit ano. Cellphone na lang para madaling i-type. Yeah, din na. Para sa'yo. Sali na lang. Sa nagsasalat pa na mo. Sige, Ate Margie. Ay, kasingle nakita ka ni Kuya Romelo. No, no, ay na no. No, ako na matapos sa diyan. Hindi na siya kasinggil. Bonjing na po yan. Ay na. Kasi may asawa na siya. Siya na po si Bonjing. Ayan no. Kuya Romelo, ayun si may ganap shoutout. kasingle. Good evening. Ate Marie at Ate Mayang kinikilig daw. Kadaw sabi ni Daddy Julius. Sorry, saksaksiton na lang Daddy. Siton lang. Tumaling Paglubat na, maraw ka ng battery dito. Maglobot na i-charge na. Bluetooth. Disable Bluetooth na. Nasa di microphone, nalukot na di. Manager sir. Nalukot na di microphone. Ay nag-uso yan, nag-uso at Dito na. Isa naman kami sarado ni kada tamang. Sarado. Ano kaya umbon? Anong oras ka? Ay si Kuya Rene, hello Kuya Rene. Kuya Rene. Magandang gabi po. Kuya Rene, hello po. Absent ka kahapon, Kuya Rene. Nag-check kami ng attendance. Parang mas masaya ngayon, lalo may pag-snack ganado yan. Yan. Nag-vlog pa ba si kasinggil? Mayroon po siyang upload. Kuya Romel. Ano po na siya, yung channel niya, Bonjing. No, pabay mo Bonjing sa po yung, cellphone mo, ano? asan na yung Sa cellphone sticker mo, mo? ano? Bonjing na po, hindi na Para po mapay- yung, hindi na po yung kasinggil kasi nag-asawa na po siya. So, kung saan so, account mo? Load ko, punta kayo, PGH, naka-pila kayo. Opo. Kung pag Nagpunta ano? yung 7-Eleven. O kumuha po kasi ko nun ng ng karton para may panlatag. Kaya sabi ko nga dun sa vlog ko na yun na di ko papatayin hanggang makapunta ko dun sa galing sa 7-Eleven. Napakalayo po nun. Ito kasi sabi ko sa kanya, kung pagpunta namin, sabi ko, umorder sa yung panlatag. Para ako di ako magagilap ng karton kasi napakalayo nung... Ito po yung channel ni... Ay, wait lang. Ako nagpapap. di umorder sa panlatag. Ito, oh. Kaya Pwede ba kumuha yan? ko ng Isan? Ano? Ako. Kumuha ko ng karton para Isan? mapahiga. Ano? Alin? Ay, no. Ayan, pakita mo yung page mo. Ayan. Ito po yung ano niya. Channel. Hindi na siya No, ako na nagparapag. Si Ito Bonjing. pa, si Bonjing.
hindi na Nawawala. isang araw, pwede yung mag-trigger ng stroke. Sa isang taong matagal na May upload naman mga charity. Unang request mula sa puso. Ayan no, yung kay ate, ano muna, ate Mayang pala. Siya yung unang ano ngayon, ate Mayang, wait lang, bakrid ko. Yung pinakauna niya. Turn between two lovers. At yan, pakita ko sa inyo yung ano, mga trophy nila. Hindi lang yan kayo, hindi sa mga iba rin namin na kapatid. May mga trophy dyan. Marami pa po yan, marami din Mga nabagyuhan. pinanalunan sa ano. Napanalunan sa mga kantahan. Pero marami dyan kay Nini. Alin yung latest mo dyan? Ito? Ayun yung karton nung ano, nung nanalo siya sa Ako Bicol. Yung Chiki. Ito yung latest niya Kailan yan? sa Bula. Get Sa Talent. talent. Ayan na. Bula talaga. Yung nanalo siya ng Ako Bicol na 50,000. Tapos yung napanalunan na, ito yung remembrance. Ito yung tiles. Pinagawa niya ng tiles. Ng bahay. Kasali parang nagpagawad sa artista. Yeah. Ganyan ako. Okay na? Start na tayo? Yeah. Sa di, sa kusuguin sa di. Oo. Yan masarap sa panahon. Yan, mami, bol. Yan. Ganyan ba ka? Okay na. Sana magbalik Judith Valdivino, sabi ni Kuya Binji. Sana magbalik. Mega love shout out po. Hello po sa 29 million viewers. Wala ka na sa aking Kantahan at sayawan. O ka-aesthetic ka sa tempa na. Probinsya. Sana'y magbalik daw, sabi ni Kuya Benji. Ano yun? Sana'y magbalik. May ano pa, may request si ate ano si ate Mayang Yung, ay, alam mo ba yun? Oh, ikaw na pili. Mamaya na ako ano. Pero nakakonect na. Let's go! Sabi ni Kuya Romel. Kuya Obit and Akin Kuya ka na lang Jagger. pala. Andyan po ba kayo kasi yung Yung sinid mapanak... nyo po kasi na ano na pang snack Nene, yung mapanakit para muna. masabi ko. Akin ka na lang daw. Ay, ang taas agad. Kayo lalagtas kan sa lawan ako ni Bertapang kasi baka ano Yung kay Kuya Romel, paiyakin muna natin si Kuya Romel. Ayan, sa nag-request ng cover speech. Sarina to. Hello? Ayan. Broken. Our friends contestant. Bakit hindi mo ang sa akin ay mahalaga. Kung ngayon kaibigan, paano kahit di mo maramdaman ang ako mapaibigin na. Ang bigat mo sa makikiusap na
Kuya Ronald, bumawan, hello po. Turn between two lovers daw para kay Ate Maria. Thanks for watching. A like would be appreciated. Bye! Grabe yung ulan. Tara na, kaya pa. Kaya pa. Alam mo yan. Ayan. Yan, so may gonna channel po sa 30 million viewers. Low but dead eh. Hello. Si Mama, alam na ni Mama. Kasi ko pali na turn between two lovers. Hindi na nag-work. Ma, easy mo rin, turn between two lovers. I love you. Ma, bisa mo yan? Alam daw ni Mama. Ma, may na ma. Mama yung kakanta. At pag di nila alam, si Mama yung Si Mama babana. sasalo. Naghuhugas mo. Yung contestant number 2 po ay naghuhugas po. Naghuhugas mo yung contestant Nasa number 2. lababo ka po. Ayan na, ang contestant number 2. Okay, contestant number 2. Ang masunod na mga kanta ay naghahali po sa lababo. At ano po, naghugas po ng mga plato. Pinagkainan namin. Ayan po, recipe po po. Ano ang sa inyong panlaban na kalsyon? Hey, come on! There are times when I'm supposed to what
Thank you po. At daghang na yung 41. cellphone. Salamat po sa imong kansyon. Ano yung comment nila? Ate Jenny! Hello, Ate Jeannie! Hello po. Mami, hello! Kuya Rene! Hello po. Hello sa inyong lahat. Ate Maris, request po kayo. Ano pa yung... Pwede po kayo mag-request ng Shout out kay kanta. Kuya Jojo! Request po kayo ng kanta at sasawiyawin namin. Wasak! Hello, sabi ni Kuya Julius. Hello po Kuya Julius. Hanggang yung cellphone ko, di makita yung ano, yung mga comment. At dami na palang comment dito sa ano, cellphone. Nagahang yung cellphone walang nag-ano. Ano pa yung request ni Ate Ate P. Maya? Portugal, hello! Ate Maya, ano pa po yung request niyong isa? Hi sa inyo, sabi ni Ate P. Ate Pe. Hello po Ate Fe. Portugal. Renato Lumahan. Hello po. Hello. Hello po Kuya Renato. Hi, wonderful tonight. Kuya Romero Liano. Wonderful tonight. Sabi ni Ate Ate Margie. Cherry, shout out. Shout out po sa inyong Hello lahat. po Ate Cherry. Kuya Ruben Libuon, shout out po. Kuya Robin, hello. Request po kayo. Request na kayo ng kanta, Ate sasayawin Maria namin J, yan. shout out po. Ate Maria J. Kuya Bruce, shout out po. Well, Tata. Kuya Makban, shout out. Okay, girl, tama. Next contestant. Wonderful tonight. Our next contestant, naghahali Ate pa. Melody, shout out po. Ate Melody, shout out. Ate Melody. Girl, tapa. Hello, girl, Ate tapa. Chiri, kasabunan. Ate Colleen, shout out kay Ate Colleen. Ate Michelle Evangelista. Ate Mel, shout out Ate Mel. Request si Ate Maris. Ate Maris, hello. Bakit? Wonderful tonight, habang umulan. Ayun si Papa. Yan si Ito Papa. yung Elias. Elias, dali na. Pangalan ni Kuya Ren. All that was close to
Ayan, sa kahit umuulan, magkakata yan. Bakit ngayon ka lang? Grabe, ang lakas ng hangin at ulan. Bakit ngayon ka na? Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon? Sige, Ate Fe, request ka po. Ano yung kanta? Bakit ngayon ka na? Bakit ngayon ka na? Lakas na ulan. Umuunos. Dapat i-postpone na lang o Ang mahirap nito kung mag-brand out. Players postpone Sana na. huwag na mag-brand out. Dapat i-postpone na o kantahan. Great Taste White. Like 9 out of 10. Like na like. Global Karaoke TV. Shoutout gandang gabi. Sabi ni Kuya Rene, ingat lakas ng bagyo. Amin binabaha na. Sabi ni Kuya Rene. Malalaki ito eh. Duwit ka na. Kasi dyan. Ayaw mo duwit na duwit. Oh, dyan. Okay, meron ko na yung guest ngayon. Oo, magandang gabi po sa inyo lahat. Ulit. Global Karaoke TV. Oh, do it. Bakit ngayon? At ay, Ate Maris, para sa'yo po yung kanta na yan. O para po sa lahat ng nanonood. Ngayon ko muna sa mga. Umuunos yung ano. Magre-relax na naman. Para po sa bagyo yan. Aking puso meron na naman. Sana'y nalaman ko na dalaga sa buhay ko. Di sana Sunod kami ni Ate. tayo ko. Ay, nagagawa. Ikaw ba iyagabiyaga? At iyong kamay aking hangin. At hindi ka niya. Bakit sa buhay ko? Ikaw ba ay ako ba dapat? Thank you so much, bro. Thank you, my Julius. Bakit ngayon ka na dumating?
siguro. Bakit ngayon lang Kaya podcast ngayon. dumating? Ayan, kaya naman ako shoutout ko sa 54 million viewers. Thank you sa mga kaya Joy. Magsisiyakan sila lahat. Ayan, nakilakas kami yung ulan. Huwag lang mag-burn out. Magsisiyakan na sila. Ayan, sa mga ano dyan. Kuya Obit, nandyan po ba kayo, Kuya Obit? Ayan, Kuya Obet, nandyan po ba kayo, Kuya Obet? Listen, you pay monthly fees for a streaming app, and a music app, and a fitness app, and more money for a bunch of other apps? That really adds up. So, Naglangkol na? Sangkolong area sa Bicol, signal number 2. Signal number 2 na daw po tayo. Wala, signal number 2 na tayo. Vera Jim. Okay guys, sa mga gusto po mag-request. King and Queen of Hearts daw, sabi ni Ate Mayang. Kaya? King and Queen? Yan, duet pala yan. Oo, do it. Sige, sige. Anong guys. tutihan mi? King and Queen. King and Queen of Hearts. Vera Jim. Hello. Ate Maris, ano po? Ayan, so hello po. Gusto mo po ba ng mapanakit na kanta? Yan, so mapanakit na kanta. Request lang po kayo. Si ano, si Kuya Romel, yan yung gustuhan niya, yung nasasaktan. Si Yan Kuya na. Romel, gusto niya yung nasasaktan siya. Ate Maris, request yan ni Ate Mayang. Takado. Mamaya si Bonjing. I'll wait a lot tonight. For the rest of the night. Never let you go. All po tayo. Oo. Ate Mira. Okay, thank you so much. Thank you so much. Salamat po, salamat po. Salamat po sa lahat. Thank you so much po. Salamat. Salamat po sa mga alright, kakasihan. Thank you so much po. Salamat. Pwede na po kayo magtulog.
Ay, salamat po sa lahat ng bigay. Salamat po sa mga judge na nagkikinig sa amin. Kaya po ito lang na grand winner. Thank you so much po. Salamat. Thank you po. Maraming salamat sa nag-sponsors. Thank you so much po sa mga nag-sponsors. Basa yan. Okay naman. Laro. Kahit mga bagyo. Ano pa ba? Request pa po kayo. Request pa po kayo ng kanta. Sasayawan namin. Akin na lang yung chiki. Request pa po. Request pa po kayo ng kanta. Meron nga pa pa dyan. Nakaluwas pa sa mga... Oh. Ilubos. Wow, yes! Thank you, Lord! Ano sabi? May request pa po. Nawanan sila lahat to. Oh, grabe yung hangin ah. Yung anda ka. Sabi ni Kuya Benji Fernando. Yay! Ako si Dave. Hello po. Kuya Benji, request ka na ng kanta. Sa pili. Yay! Request po. Naka-on na pa din boses ko. Tapos pala, Request ko kayo. Ay, wow. Ay, nagpo na si Raven. Nagpo na sa pili. Request pa po. Ano pa? Ay, request. Ano po, i-request nyo ng kanta, sasayawin namin. Kahit yung mga pa. Sayawan naman, sayawan! Yung ano, asan na yun? Ay, isi ko na sa kantawan ko. Mama knows best. Mga board of judges. May kwinta. Saglit ang buhat. Kuya Benji Fernando may banig. OG. Yung 50k po, yun yung nag-champion yan si Nene sa ano, sa Ako Bicol, ano, singing contest po. At yung tiles Saglit po- po at... Let's go! Oh, there is something going down, like the storm in the sky. Oh, I'm gonna be played by your behavior. How can I trust someone who's lying to me? So, now I'll sit on the lid. Let me stop and go, 'cause you're my baby. No, when I'm desperate, don't get a hold. And like I always have to do to make me laugh. Mama knows best the way I feel down. So bring me up and always keep me here. Take me around. See no record that you can pick up and run. And all of this inconsistent love, I think it's time that we get ready. Oh, now I'll go. Now I'll set my own lead. Take you stop and go, 'cause you're not for me. No, you're not the best man. Stop getting hard. If I always have to judge to make me laugh. You're the best way I feel down. So bring me up and always keep my feet on the solid ground. Hey, this is the best tonight that is sent to me. Always use humor as your therapy. You never take a life too seriously. Just to you, so perfectly. Oh yeah, oh yeah. Let's go. Mama knows best. Daddy knows best.
Request lang kayo, request. Request po. Balik daw kasi may ano ko mamaya. Okay, si Girl Tapang naman. Masayaw. Ang di kumanta walang premyo. Dito ko Ang di kumanta walang premyo. Tapos, di may gislag. Ay, si Tilo! Hello, Tilo! Hello, Tilo. At di ko makita yung comment dito sa ano. Kasi naghang na yung cellphone ko. Dito, tinitingnan. Suspended na sa kantahan. Ayan! Ay, ako na Christmas. Ayan, ang di kumanta walang premyo. Diba? My soul. Yan. Ang kakanta may premyo. May premyo. Kuya Julius, hindi lang po comment kasi naghahang na yung Hindi, sabi. masahin mo ba yung ano, mga comment nila? At, Kuya Obit at Kuya Jagger, comment po ka kung nandiyan po kayo kasi may sasabihin po. Lucky Rock. Kasi may ano sila, may binigay sila kagabi na Ay, Lucky Rock. pang-snack po nila, yung mga kapatid ko. At may natira. Kaya may ano ko sa inyo lang kagabi. Comment po kayo kung nandiyan po kayo. You're my heart, you're my soul. Ano yan? You my home, you my soul. Ay, sinakong isa yung di ko makanta. Si Mama knows best. Si Mama knows best. Okay. Yo, si Mama yung kanta. Si Mama knows best. Again na. Hey! What? All right. Hey! Nag-quit viewers natin na. Nag-brown out po, nag-brown out. Ayun. Nag-brown out. Thank you sa 8 viewers na hindi bumitaw. Ang talaga yung ano ko. Naghang. Bagyong Ramil na panatili ang lakas.
Kasalukuyang tumatahak sa mainland Bicol. Yan, wala na tuloy kantahan, friend. Hindi bumitaw siya. Nag-brand out po eh. Tara, Tot. Nagsasanda, Tot. Tinitingnan muna namin yung ano, Warrior. yung Ha? balita ng bagyo. Ah. Kasi pag ano, doon muna kami sa bahay. Signal number 2 yung Bicol. Ano na? From age 30, ang buto Ano, malawit? Kuha? Daman? Ang dito ko na angin sa ako. Oras. Karaoke TMP. Karaoke, o Nicole, kanta yun yan. Ako na sa amin. I must be crazy now. Maybe I do too much. But when I think of you, I
deep inside, just to walk right out to your door. Like my body can't move when I finally get to it. Like a thousand times before. Now we have to probably hand me this letter. And I will be wrong. Nagkusanayan pa naman. Pipindutan na di pag magkulak ka sa ito. Cellphone? Nasa dito na. Ano kayo dyan? Adto, nakakunan adto. Akala ko pinamabot na tayo. Ama, di ko yun nagtatawa. Ay, ma'am, magpurito man ka pa. Sabi niya yung tatay na, ano, Prito na. lasang kanin. Hello, here. Hindi ko kang bukas? Mapunta
wala bang nakikita ang mismo'y ramdam sa dilim. Hindi ka makagising, hindi ka makagising, ba't hindi nagdahilaw? Ko na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko, hindi mo ba ako lisanin? Hindi mo ba sapat papahirap sa'kin? Hindi mo ba mamamayapan? Hindi na ba mamamayapan? Naginip nagdalo mo kung bawat gabi. May pinapakanta si Ate Mayang Ano ba daw. yan? Ano ba yan? Alam niya ni Nene. Just one female age. Hello po, mega love shoutout. Just once. Female. Female version by Ate Mayang. May Ate Mayang. Hello Ate Mayang. Request lang po. So, check. Thank you po sa iyong request, my friend. I do my best, but I kiss tapos. Cause we are back where we were before. And nothing never changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? It's moving wrong. Requesting po. Just once, can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. No, we could just do it, and no, we could break through it. Breeze is cute, it's what I need. Okay, commercial. Ato nagre-relax na. Pwede na kita. Okay, relax. Hello, Kuya Benji. Painom ka naman, sabi ni Ate Maris. Ayan, magtagay na kayo dyan. Still alive pa rin si Ate Maris. Ay, Ate Mayang. I give my all, but I think my all may have been too much. Cause Lord knows we're not getting anywhere. Seems we're always going, whatever we got going. Seems at times we all we got, we haven't got a grave. Just once, can we figure out what we keep moving on? Why the good times never last for long? How we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right?
at 32 million viewers. Sound check. Sound check. Hello, Kuya Hawk. Hello po. Good. Yan, hello po. Shoutout po sa ating viewers. Hello, may kunagalang shoutout po sa 30 million viewers. May request na rin, Maris. Sige po. Sige. After po, after po. Kayo po nakakaupo, subukan naman tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo, kung nakakatay ako. Ganito kasi yan, naupo nito ang bagay sa loob ng malaking bahay at malawak na bangkunan, nataas na pa rin. Na mga nagkapilang mamahal sa sakya, mga patay na lagi pulong na pulong, wala namang kasal pero marami ang nakabaro. Lumakas pa ng ulan, eh walang putos ang bubuhat sa ang init na tumuto ng nahihirap na kulang pa rin, kulang na tuyot isip. Asing kita piso sa mga pagkasasyayin, di ba lang Dali na. Hati tayo, hati tayo. Maya, may request na. Magdali na. Kilala mo ba si Magda? Siya ay si tagit-lusing na si Maring na ikinig si Soya. Wait lang po, Ate Maris, sa request nyo. At magra-rap muna si si Bonjing. Bonjing! Matungtungan si Ande. Matungtungan si Ande. Kilala mo siya ba si Magda? Kuya Hawk, thank you po. Pasensya po, naghahang. Kuya Hawk, hello. Bigyan mo siya, Kuya Hawk.
Salamat sa... Kuya Hawk, salamat po Kuya Hawk. Request po kayo yung request ni ano? Dapas daw. Saglit mo na. Auntie Maris. Ay, Ate Maris. Saglit na po, Ate Maris. Hey! Anong problema? Bakit di ka magkawala sa kadena? Sa inabi-gabi ng may nasa selda. Nung unang ulo. Magdali na anong problema? Ano na natin ang dahil sa kadena? Sa inamamahal ng may nasa ayaw ko lang yan sa iyo. Ito'y kwenta lang sa babae. Tulog sa umaga, gising sa gabi. Hanggang matay, puno ng kolorete. Sa lugar ng ilaw ay patay sili. Ituloy na kitang storya. Matagal na kaibigan, Ernesto ang aking pangalan. Ito dapat mong alaman. Ang mga bulag-bulagang bagay, inalis natin ang malaman ang baho ng iba. Pagkaibigan kita, kilala mo kasi natin ating kababatang mula pa ng pagkabalang. Kahit laging magkasama mga pagkapagkasama, kanyang itinumiliwanag ang paligid. Siya'y dumadaan mga liligid mo, bibilibid. Punang nagagawa siyang pinagdalaga. Tuwing kausap ko na malimit ang pagtungan ang gabi. Masalan ng dalaang pinilit kong isara. Ang pipig ang pinig na puso para sa kanya at sa sayawan. Matapos kami magkapagtapos kayo ng kami sa ito. Ako nagpunas ng puso kayo, hindi parang at na madaling hindi na kinakilala ng lalaki ng pagkamanila. Magsalena palitigin na wala sa kadena. Sa inyo naman ito magdalena ng problema. Magdalena sa inyo naman ito may presensya. Ano nangyari sa iyo? Walang kumasa, hinihingit ko magkakasa. Pati sa dating nalaman, ang tunay ko tayo. Dito mari-mari lang, pagtingin ko sa iba, pinamahal ko siya, ahalapin ko si Madam. Kulog na tulog kami, kulog na tayo kasi, tapos na magkakaroon ka kasi. Ano lang yan? Ha? Ito. Pagdamisalan sarap. Kita ko to. Ate Maris, para sa iyo yan, Ate Maris. Para sa iyo, Ate Maris. I was wondering about you, why did you have to hold it to? Did you think the best will make it better? I didn't care about the past, I just wanted love to last. There's no way to bring us back together. I still miss you. You guys could make it to me. If you wanna try to put things back the way they used to be. Cause there's no sense in going over and over the same things like before. So let not break the down anymore. I will always do the best. We only keep it holding back.
But you haven't ever did anyone to tell me that you forget is too much for me? How can you be loved if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If you want to try to put things back the way they used to be, was where your sins and going over and over the same things as before. So let's not break the past up anymore. You must forgive me too. Cause the only thing is left that we haven't tried to do. One thing I'm sure you want is that let's not bring the past up anymore. Grabehan si Macbal. Kuya Julius, kinulayan mo naman ang mundo ni Ate Maris. Cover speech. Yan, request po ni Kuya Ho. Request pa po kayo at ano request po po kayo? Ano talaga niyo eh? Noted po Ate Maris. Days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun, but the lights of my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down to my veins. I feel the chill inside. And make a big shout out for supporting the viewers. The
the lights of my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down to the veins. I feel the chill inside. The veins, I feel you inside. Nag-request sa song sa next week. Okay. Ano ba ito, Diani? My dreams daw. Sabi natin Maris. And my dreams. At sunod yung ano yung request ni Sir Julius. And my dreams. Great taste white. Like the 9 out of 10. Like the like. Sana all daw, sabi niya. Kuya, pero ano lang, okay lang. Sometimes I know every surprise that you